Jessica's POV. Habang nakikipagkilala mga negosyante sa akin, nagagawa ko lang humawak sa braso ni Mr. De La Torre. Sa pinag-uusapan namin, hindi ko kailan makialam tungkol sa usapan negosyo. Ngunit halata namang iniiwasan ni Mr. De La Torre ang mga ito. At dahil sa rito matapos kaagad ang gabi. Dahil ba kailangan na niyang umalis? Jessica, dito ka lang muna. Sa kanya ibinaba ang labi sa aking tenga. Kanina pang puno ang pantog ko, kaya yata madali ako mairita. Lalabas na. At natawa-tawa sa kanyang sarili. Napatangon na lamang ako na mayroong ngiti sa aking labi, saka pinakawalan ang braso nito. Dito ka lang, babalikan kita. Nang umalis na nga si Mr. De La Torre para pumunta sa panikuran, hindi ko alam anong gagawin ko bigla. Maraming mga matang nakatitig sa akin. Hindi pa rin matigil ang titig nila mula ulo hanggang paa. Sa tuwing may titig ako nakakasalubong, kinakaya ko pa rin umiti dito. At di na malayan, may dadaang waiter kaya napaatras ako. Ngunit sa likuran ko, di ko inaasang matapon itong hawak niyang inumin sa akin. Aksidente lang ba o sinadya? Ngunit klaradong sinadya ito. Pasensya na, Madam De La Torre. Okay lang po. Lumapit na sa akin ang mababaeng tauhan na tinalaga sa akin. Saka nga ako dinala sa isang silid na maaari ko naman daw hubarin ang damit ko at sinuot yung bagong damit na inihanda sa akin. Lalo na nang dumating si Miss Celine. Tatawag si Chairwoman Madam De La Torre at sa tingin ko kailangan niyo magbihis. Nagmadali siyang tulungan ako sa magbihis. Sakto lang nang tumawag si Grandma. Sinasabi ko na nga ba, lalabas ang kagandahan mo dyan sa tabit ko at vinili ko para sa iyo. Maraming salamat, Grandma. Ipangako mo sa akin at sa tingin ko na may nangyari na. Mag-enjoy ka sa buong gabing to, ha? Opo. Marami akong binili para sa'yo dito sa abroad. Sa makalawa, makakauwi na yata ako. Si Benedict, balita ko, hindi natuloy ang pag-alis niya dahil pinuntahan ka niya. Opo, Grandma. Aalis sana siya para sa negosyo, iha. Kaya huwag ka mag-isip tungkol sa isyo na dumidikit sa apo ko. Patay na ang ex-fiancé niya. Sus, huwag ka maniwala sa usapang yan. Tungkol sa bagay na yon. Mabuti na nga lang, di talaga siya natuloy. Dahil si Dr. Sergio hindi makakapunta. At si Dra. Cassandra naman may biglang operasyon ngayon. Masaya akong hindi siya nag-iisa dyan. Grandma, nahihiya naman akong humingi ng pabor. Lalo na sa... Ano yun, Jessica? Alam mo naman, basta tungkol sa'yo, walang alintanang papakinggan ko ang bagay na yan. Anong gusto mong sabihin? Inaaway ka na naman ba ni Benedict? Nalaman ko na pinapakitaan ka na hindi maganda ugari ni Benedict. Sabihin mo lang sa akin at di mo kailangan itago, iha. Grandma, ginawa ni Benedict yung parte niya na maging asawa ko. Normal din natin sa mag-asawa na magkaroon ng di pagkakaunawaan. Sinabi mo pa, iha. Kami nga ng asawa ko kahit mundikan pa kami magkabugbugan at sakitan ang isa't isa, physical, basta't walang sino man may karapatan sa aming ungkatin ang tungkol sa divorce. Minsan nga ako nasasaktan kong asawa ko, nangyayari tuloy. Namula bigla ang chairwoman. Alam mo na, kung pagbibigyan pa sana kami noon magkakanak na marami, tiyak napakarami ng uncle at auntie mo. Masaya si Grandma sa alaala nga niyang inuungkat, halata sa mukha nito. Ano nga palang ihingin mong pabor? Grandma, pasensya na po. Tungkol po kay Benedict sana. Nagbago ang ekspresyon ni Grandma. Ano, Grandma? Hindi naman meron kaming di pagkakaunawaan. Yung tungkol po kay Miselia, nirerespeto ko po na karanang asawa ko. Parang di po maganda na ibaliwala ni Benedict ang tungkol kay Miselia. Gusto ko po na meron peace of mind yung asawa ko. Nakikita ko po kasi sa kanya na nababahala siya. Hindi naman po niya sa akin sinasabi. Yan ba ang pinaparamdam sa'yo ng apo ko, Jessica? Huwag kang mag-arala. Maralagot siya sa akin. Hindi po sa ganon, Grandma. Hindi po ganon ang pinaparamdam sa akin ni Benedict. Ano po? Ano ang gusto mo mangyari, Jessica? Tanong ni Grandma para hindi na nga ako mahirapan na magpaliwanag sa kanya. Nais ko pong hayaang punta ng asawa ko, kay Miss Celia. Jessica? Nagulat si Grandma. Napapikit pa ito at napahilot ng kanyang sandido. Hindi ata ito makapaniwala sa sinabi ko. Bakit mo ito gagawin? Ano po kasi? Huminga ng malalim si Grandma at saka iminulat ang kanyang mga mata. Ayos nang ba talaga sa'yo, iha? Ngumiti ako kay Grandma at masiglang napatango. Sige, kung yan ang sa tingin mo na mas gusto mong mabuting gawin, ngunit ipangako mo na kahit anong mangyari, hindi mo iiwan si Benedict. Pangako, Grandma? O siya, bumalik ka na doon at magpakasaya, Jessica. Para yan sa'yo. Kung nariyan lang sana ako, ibinawa na nga ni Grandma ang tawag. At kagad in-off din ni Miss Celine ang screen. Ang gagawin ko na lang, sabihin nga kay Benedict na pumayag na si Grandma na maaari nga nitong gawin ang hindi inaalalan tungko sa akin. Nang namabas ako, tinakala kong bumalik na si Benedict, yun pala hindi pa. Hinalap ko siya sa loob ng gusali.
Pero nahirapan lang ako magtago sa mga mata ng mga tauhan na tinalaga sa lugar na ito. Medyo hindi na rin maganda sa paa ang aking suot. Sa isang bench na lamang ako napaupo, napahilot-hilot sa binti ko. At bigla na lang ako napalingon nang biglang may narinig akong bulyaw. Kilala ko ito, si Mr. De La Torre ang boses. Hindi nga ako nagkakamali nang lumapit ako sa pintuan. Madam De La Torre, kaagad napalingon sa labas ang mga kasamahan nitong tauhan at si Mr. De La Torre din. Sa inis niya, sa kinakausap sa kabilang linya, itinapol itong hawak na phone. Nanlilisik ang mga mata ni Mr. De La Torre. Mapapayoko ka na lang at hindi ko alam kung anong magagawa ko. Hindi ako naniniwala ang patay na si Celia. Lintik na Manuel yan. Sabay sa bunot ng kanyang sarili. Hinahakbang ko ang aking papalapit sa kanya. Kailangan na yata natin umuwi, Mr. De La Torre. Naikinesmid nito. Walang salita ang lumalabas sa aking bibig habang katabi ko sa loob ng sasakyan, parang napakalayo na isipin nito sa akin. Pareho kami nakaupo sa bawat surok ng passenger seat ng sasakyan. Napapalingon ako sa kanya habang si Mr. De La Torre nakapikit at napapahilot ng kanyang sentido. May kung anong mabigat sa hangin para nga hindi mabasag ang katahimikan na ito. Hindi ko alam kung paano siya tatanungin tungkol nga sa kanyang lagnat at sugat sa likuran nito. Napapakagat-labi na lamang ako. Paano ko rin sasabihin tungkol sa pinag-usapan namin ni Grandma na payag na ako magkaroon siya ng oras sa paghanap niya kay Miss Celia? Sa bagay, di naman kailangan ng permission ko para gawin niya ito eh. Yung loob na lang niya ang pagagainin ko na hindi nga ako haharang sa gagawin nito. Kung nakikita kong ganito si Mr. De La Torre, para akong sinasakal. Hindi ko alam kung paano papasayin ng taong to. Kasi unang-una, hindi naman ako sa kanya nagpapasaya. At pangalawa, hindi ako babaeng minamahal nito. Sa tingin ko kasi magiging masaya rin to kapag nakita kong masaya siya. Sana maintindihan ni Grandma. Where are we going? Biglang mulat ng mga mata ni Mr. De La Torre at diretsyon tumitig kay Manong Driver. Napansin niyang bigla nga kaming lumiko. Kinausap ko kanina ang driver bago pa man nga makasunod si Mr. De La Torre sa sasakyan na iahatid namin to sa airport. Since sinabi naman ni Grandma na laging anda ang private jet ko sakali man na nais niya pumunta ng malayo, sa yaman nila, hindi yun imposible. Kuha ko ng atensyon ni Mr. De La Torre. Agad sumalubong ang paningin niya sa akin. Ang lungkot nga ng kanyang mga mata na lalong kinabigat ng dibdib ko. Pilit akong umiti para nga ma-assure na ayos lang itong sasabihin ko sa kanya. May nakansila kang flight dahil sa pagsama mo nga sa akin kanina. Agad siyang napabuntong hininga. Pangako, hindi ako lalabas para hindi ka sa akin mag-alala. Kakain din ako ng maayos at susundin ko yung mga bagay na ikakabuti namin ni baby. Ngunit ipangako mo din, Benedict, mag-iingat ka. Hindi siya nagsalita, kundi ipinikit itong kanyang mga mata. Napatango na lang ako kay Manong Driver na ipagpatuloy ang pagdadrive. Labis man kinakabahan at may kung anong kumilot sa aking dibdib, nakarating nga kami sa airport na kagad naman sinecure ng tauhan ni Mr. De La Torre ang lugar. Pero hindi kumilos si Mr. De La Torre para nga lumabas ng sasakyan. Naratili kami ng ilang minuto nakaupo lang at inalis ko na din sana yung seatbelt ko. Andito na tayo. Baka sakali na hindi dito alam. Ngunit ang tinugol ito sa akin. Hito ko yun na gawin to, Jessica. Malumali ang tanong niya, ngunit may kung anong garalgal sa boses ito. Pinagpaalam ko na din to kayo, Grandma, kaya wala kayong kailangan ipag-alala. Malayong sagot ko sa tanong niya upang maging matiwasay ang kanyang isipan. Tinatanong kita, Jessica, ikaw ba? Sabay ningon sa akin. Ikaw ba ang gumawa nito? Napayoko ako bigla sa kanga tumango. Why? Hindi ko alam kung ano ipapaliwanag ko. Sasabihin ko ba sa kanya kapag malungkot ito? Halos hindi ko makalma ang puso ko para gawin ang lahat para maging masaya lamang siya. Kalungkutan niya, magiging kalungkutan ko rin. Kaligayahan niya, magiging kaligayahan ko rin. Napatango ako sa kanya. Nakiusap ka kay Grandma? Muli ako napatango. Damn! At dismayado nga siya sa aking ginawa. Bakit? Nagkaroon ng kabibinging katahimikan sa pagitan namin. Daliri ko, pinipisil-pisil ang isa kong kamay. Kailangan ko bang magsisi sa aking ginawa? Ang akala ko'y matutuwa siya. Talagang gusto mong gawin ko ito? Bakit? Para maputanayin ko sa sarili ko, natuluyin nga ako iniwan ni Celia? Alam niyang hindi ko masasagot ang tanong niya. Kaya inalis na nito ang kanyang seatbelt at tuluyan niyang binuksan ang pinto. Sumunod ako sa kanya. Nakita ko ang butler, dala nga ang dalawang maleta na ang laman nga nito, mga gamit ni Mr. De La Torre. Nanatili ako nasa lugar ng Mr. De La Torre habang naglalakad. Hindi mo lang ako nito nililingon.
Hanggang sa makarating na nga kami sa gate at hanggang doon na lamang ako. Umakit na siya sa escalator kasamang ilan niyang tauhan. Inihintay kong lumiwento sa akin bago man siya makapasok. Ngunit hindi. Malungkot ako na pabuntong hininga pero ayos lang. Balang araw din naman tuloy na akong tatalikuran ng Mr. De La Torre. Mag-iingat na lang kayo, Mr. De La Torre. Hindi ko alam kung kailan tayo ulit magkikita pero sana naman bago ko manganak. Madam De La Torre, kuha ng atensyon ng butler sa akin. Lumingon ako dito nakangiti. Maayos na makakarating sa pupuntahan si Mr. De La Torre, di ba? Napatango kagad ang butler. Mabuti naman, umuwi na tayo. Bago ko tumalikod, muli ako napalingon sa pinasukan ni Mr. De La Torre at binilong sa hangin na mag-iingat siya. Hanggang sa muli, Mr. De La Torre, saka nga ako tumalikod at bawat takbang na aking mga paa ang bigat. Bakit? Dahil ba hindi mo lang ako nililingon nito? Dahil hindi nito nagustuhan ang ginawa ko. Akala ko ba, magiging masaya ako kapag ginawa ko to? Dahil magiging masaya din si Mr. De La Torre, di ba? Hangad ko na lang siguro na maging maayos na makarating siya sa pinakamamahal niyang babae at panindigan ko ang pangakong binitawan ko sa kanya. Hindi ko na malayan, bigla na lang may tumulo. Tumulo sa aking pisngi, umiiyak ako na hindi naman dapat. Lihim ko itong pinunasan at huminga ng malalim. Sa tuwing malungkot tayo, ginawa ko na ang kailangan lang ay huminga ng malalim. Kung kailangan ubusin ang hangin sa mundong to, gagawin ko para nga maibsan ang mabigat dito sa aking dibdib. Bakit kasi ako nasasaktan? Hanggang sa hindi ko nga mapigilan talagang mapaiyak. Nagmamadaling na ako sa paglalakad para walang makahalata. Nang biglang nabundol ako ng isang dibdib. Pamilyar ang kanyang amoy. Ang pabangon to, naamoy ko simula na makilala ko si Mr. De La Torre. At ang umangat ang aking paningin sa mukha nito. Hindi ko nga napigilan kumawala ang luha sa aking mga mata. Mr. De La Torre, nanghina ang aking tuhod kaya napaupo ako. Nang mapaupo din si Mr. De La Torre at inabot ang kanyang panyo. Sira ulo ka, Jessica. Hindi ko alam kung tatanggapin ko ang panyo nito pero nahuli na nga niya ako. Sinasaktan mo lang ang sarili mo kaya inabot ko na lamang ang panyong iniaalok nito. Kaagad kong pinunasan ang luha ko pero hindi eh. Hindi maawat-awat. Parang gusto ko talagang umiyak at may kung ano sa aking dibdib na bigla na lang gumaan. Dahil narinito na nga sa harapan ko si Mr. De La Torre. Naramdaman ko ang tapik nito sa aking balikat. Hinayaan lang ako nitong umiyak at sa paligid namin sinusubukan kami ikumble ng mga tauhan sa mga taong dumaraan at inaalam ko ano nangyayari. Wala akong ugaring talikuran ng muse ko na hindi ko naiuwi sa bahay. Tsaka pumayag man nga si Grandma sa harapan mo para yun sa ikagaga ng loob mo. Hindi mo kailangan makonsensya, Jessica. Malinaw sa akin na biktima ka lang rin ng asidente nangyari na hindi naman natin sinasadyang mangyari. Tahan na. Wala ka rin kailangan iiyak. Ayoko maging iyakin ang anak natin kapag umaalis ako. Lalo pat isang beses ba ng daddy niya. Tahan na. Wala mang lumalabas sa tunog sa aking bibig. Ngunit ang pisngi ko ay basang-basa na sa kakaiyak. Inalalayan ako ni Mr. Del Torre na makatayo. Saka na nasa loob na kami ng sasakyan, hindi ako makatingin sa kanya. Dinig na dinig ang pagsinghot ko sa hangin at mahinang natatawa si Mr. De La Torre. Kung eto lang naman ang makapagpapasaya sa kanya, eh di ganito na lang ako habang buhay. Tahan na, hindi ako yung taong sumusunod kaagad sa kagustuhan ng isang tao para sa akin. Hindi, Jessica. Kapag ang baby ko talaga naging iyakin dahil sa ginagawa mo, ibibigay ko na lang kay Dr. Serio ang kumpanya para hindi nga ako umalis ng bansa. Saka siya natuwa sa pinagsasabi nito. Hoy, tumigil ka na, Jessica. Sinusubukan kong tumigil, Benedict, pero alika nga dito. Na siyang ikinahila niya ng kamay ko at sumalpak nga ako sa dibdib nito at mahigpit niya ako niyakap. Tahan na, hindi ako makapagsalita. Agad-agad bumilis ang tibok ng puso ko dahil sa ginagawa ni Mr. De La Torre. Tumatalbog ang puso ko sa bigla ang nangyayari. Naramdaman ko ang init ng kanyang katawan at hindi ko na napigilan pang aking sarili. Pati damit ni Mr. De La Torre ginawa ko ang pamunas ng luha ko. Isinubsob ko ang aking mukha sa dibdib nito at dun nga ibinuhos ang aking luha. Narinig ko na lang, napakasira ulo mo, Jessica. Tumahan ka na. Shhh! Benedict's POV. Nilagay ko ang aking kanang kamay sa aking bulsa. Napapailing sa nangyayari at tumigil nga ako sa paglalakad papunta sa may body inspection. Hindi na nakasunod si Jessica nang bigla nga akong humalakak. Yan ang paraan ko sa hindi ko maunawaan na pakiramdam na to. Anong pinakain ni Jessica para hindi ko nga maintindihan ang aking sarili?
Para na ako nababaliw sa kalokohan to. Gusto niyang umalis ako ng bansa para nga kay Celia. At ganito niya lang ako pinagtutulakan. Sino ba siya para itulak ako? Sira ulong Jessica? Master Benedict, humarap ako sa bagong sekretarya ko. Sa kasarapan nito, mas lalo ko nalakasan ang pagtawa ko. Idinuro siya at tumalikod nga dito. Walang sino man ang dapat at tumulak na lamang sa akin basta-basta. Kahit si Jessica na isang simpleng tao lang naman. Bumaba ako sa rektang hagdan na kinasunod ng mga tauhan ko. Mababalo din ang mga tauhan ko dahil sa ginagawa ni Jessica sa akin. Talagang napakasira ulo ng babaeng yun. At nakikita ko nga siya nakatitig pa rin sa escalator. Baka sakaling doon ako dumaan ulit. Nakita ng paakit lang yun. Ito yung hagdan pababa. Jessica, bubita ka ba? Sa kama lumalay nga siya naglakad at nakita ko rin na nagpupunas doon ang pisngi niya. Umiiyak ba siya? Hanggang sa hinarang ko nga at dahil di ginagamit ng babaeng ito ang mga mata niya sa paglalakad, nabundol siya sa akin. Nang umangat ang paningin, saka ako nakumpirma na umiiyak nga siya at lalong umiyak na makita ko. Maging iyakin itong anak namin sa ginagawa niya eh. Jessica, normal na ba talagang mababaw ang luha ng mga mababait na tao? Nang nasarob na kami ng sasakyan, hindi pa rin siya tumigil sa kakaiyak. Naalala ko ang aking ina nung bata pa ako. Iyakin din naman talaga ako. At ang ginagawa ni mama, niyayakap ako nito na mahigpit. Kaya naman hinila ko ng kamay niya at kagading sumalpok siya sa aking dibdib. At katulad ng ginagawa noon ng aking ina, pinakiramdaman ko ang lungkot at dahilan kung bakit umiiyak ang babaeng to. Bakit nga ba? Yung puso ko. Sa ginawa ko parang biglang nagwawala sa kaba. Kaba ba ito? O hindi ko nagugustang nasasaktan ng babaeng to? Hinimas-himas kong likuran nito at naramdaman ko ang napapahikap na lamang ito dahil sa kakaiyak nga. Tumigil ang sasakyan sa harapan ng mansyon. Lumabas na rin ang driver at naghihintay ang mga tauhan ko na lumabas na kami ng sasakyan. Paano kami makakalabas sa Jessica kung nakatulog nga ang babaeng to sa mga bisig ko? Hindi ko magawang gisingin dahil pakiramdam ko, magigilty lang ako kapag ginising ko siya. Wala na ako nagawa ng buhatin ko nga siya palabas sa sasakyan. Nakuha naman ang butter ang ibig sabihin ng titig ko. Pagpasok ko sa loob ng bahay, kagad sanang titili si Cassandra nang makita ako. Pero naunahan ko ito na isang madiing titig. Kaagad niyang tinakpan ang kanyang bibig na dalawa nitong kamay. Wag na wag siya magkakamaring gisingin ang iyaking babaeng to. Umiyak na ang piling ni Jessica sa hagdan kung saan nga nararoon ang salid ni Jessica. Ngunit dumiretso ako ng salid ko. Ang salid ko na magiging salid nga namin sana ni Jessica. At since nga hindi maaari, dahil sa papel lang kami mag-asawa, ginagamit niya ngayon ang salid ni Mama. Pero sa ngayon, dito na muna siya. Kaagad na binuksan ng PA ang salid higaan. At inihiga ko nga si Jessica sa kama ko. Inayos ko ang unan saka nga hinilang kumot hanggang sa balikat ito. Matulog ka muna ngayon pero mamaya, gigisingin kita kasi kailangan mong kumain. Iyakin, mahina akong sabi sa kanya. Nasa kusina ako at kaharap ko ngayon ng mga kusinero. Isinuot sa akin ng PA ko yung apron at handang ang gumawa ng putayang nilagyan ng kamatis. Klaradong sinabi ko sa mga kusinero na tuturuan lang nila ako at akong gagawa. Ngunit sa paghihiwa pa rin ng kamatis, nahirapan na ako. Siguro hindi talaga ako pinanganak sa kusina. Trying hard ka na naman yan, Benedict. Paranoia ni Cassandra. Pero hindi ko pinansin. Kailangan ko mag-focus. Lahat ng bagay magagawa mo kung paglalaanan mo ng determinasyon, oras at higit sa lahat, focus. Walang sino man ang dapat na maliitin ako. Kaya ko to. Sigurado ka ba sa ginagawa mo? Yung epal kong kapatid na ampon. Titingnan nga yung ginigisa kong bawang at sibuyas. Bakit di mo tanongin ang mga mokong na yan kung mali ang ginagawa ko? Tukoy ko sa mga kusinerong nakatayo. Eh hindi talaga sila magsasalita ng totoo sa takot na palayasin mo sila. Tss, dyan ka lang. Siguradong ito ang pinakamasarap na matitikman mo sa buong buhay mo, Cassandra. Talaga lang? Sige, hihintayin ko. Matikman nga yung kayabangan mo. Di nga lumipas ang kalahating oras. Nagawa ko na ang kamatis na hinuluan ng itlog. Yun ang naging paborito ko nang sumabak ako sa voluntary military service. Kaya confident ako na worthy ang paghihintay ni Cassandra at tiyak magugustuhan din to ni Jessica. Naghihintay sa hapag si Cassandra at ngumiti ako sa kanya. Bakit parang may naaamoy ako na susunog? Ha? Ito ba? Yung nilapag kong pagkain ito na meron naging takip para masurpresa siya. Huwag kang bumasi sa amoy. Saka ako binuksan. May specialty na natutunan ko during my VMS. Eto ang papakain mo kay Buntis? Hindi kaya malason ang anak mo niyan. Baka pati anak mo umilag. Hoy, itsura ng nakakalason. Aaminin ko dahil hindi maganda talagang tingnan.
Pero masarap yan. Kinuha ko yung kutsara at sa harapan ni Cassandra, kinain ko nga. Mmm, masarap. Yabang ko dito nang biglang para ako masusuka. Ano nangyari sa specialty kong to? Bakit ang pait? Di ba nakakalason ang ginawa mo? Hoy, doktor ka lang. Hindi to nakakalason. Ito yung kinakain namin sa training ground noong... Ano yung naaamoy ko? At pareho kaming napalingon ni Cassandra kay Jessica na napapakusot pa ng kanyang mga mata. Agad kong sinanyasan ang mga tauhan ko na iligpit ang ginawa ko. Parang ang sarap. Ano yun? Wala. May nasunog lang na sangkap. Yung mga walang kwenta mga kusinerong naririto. Sinisi ko pa talagang kalokohan ko sa mga tauhan dito sa kusina. Pero si Jessica, tuloy nang tinawid ang station ang pinaglutuan ko at kumuha ng kutsara para tikman yung Hoy! Huli na ako ng walang kagatol-gatol na nilunok niya. Masarap! Sinong gumawa nito? Napatitig sa akin si Jessica dahil si Cassandra, ako na nga itong tinuro niya. Hindi! Hindi akong gumawa niyan. Tanggi ko. Alam ko, nagsisinungaling lang si Jessica ngunit hindi po ako naniniwala si Benedict ang gumawa nito. Sino po ba? Saka humarap siya sa mga kusinero. Ikaw po ba, Chef Noel? Nanlaki ang mga mata ko. Baka may umako sa sarili ko naman talagang effort. Siniko ako bigla ni Cassandra. Ang asawa mo, parang weird na ng panlasa niya kagaya ng sayo. Di naman ata siya malalason sa ginawa mo, di ba? Hindi akong gumawa niya, Madam Delatore. Si Master Benedict po. At muling humarap si Jessica sa akin. Ang tamis ng ngiti nito at naka-thumbs up siya. Hindi ko akalain marunong po kayo magluto. Ang sarap, kain na po tayo. Sa harapan ng pagkainan, napapaubo-ubo ako kasi si Jessica lamang kumakain ang ginawa ko. Si Cassandra hindi nakayanan ng amoy at tsura. Sa labas lang daw siya kakain. Kaya kami lang ang narito ni Jessica. Masiglang kumakain si Jessica at nang maubos niya, hindi niya napigilan na mapaburp. Napainom na lamang ako. At least may kinain ngayon ng bundi sa tatayin ko na busog mo siya pinsan. Si Dr. Serio na bigla na lang sumulpot. Pasensya na hindi ako nakapunta sa party kanina. Nangako ko kay Grandma na sasamahan sa Jessica. Ngayon ang makukuha niya, pasensya? Bakit? Napilitan ka bang sumulod sa asawa mo, Benedict? Lintik talagang lalaking to. Pinapahiya pa ako sa harapan ng asawa ko. Ngumiti ako ng pilit dito. Nang malaman ko na hindi kayo makakadalo, wala nga ako magagawa kundi samahan ng asawa ko. Kumain na kayo, Dr. Serio. Pagpapagit na ni Jessica sa alita naming dalawa. Later, I hope na gusto mo talagang luto niya. Saka nga tumalikod si Serio sa amin. Parang gusto kong batuhin ang kutsarang hawak ko dito. Pagod lang yon, Benedict. Napabuntong hininga ko. Talaga bang nagustuhan mong niluto ko? Agad na tumango si Jessica. Hindi ko nga po akalain na luto niyo yun eh. Parang yun pong hinahanap ng tiyan ko. Sinubukan ko magluto kaninang umaga pero hindi ko makuha yung ganitong klaseng timpla. Maraming salamat, Benedict. Ngunit sa tingin ko, parang binubola lang naman ako ng babaeng to. Babalik na sana si Jessica sa kanyang silid nang hinila ko ang kamay nito. Sa silid ko muna ikaw matutulog. Gulat man ang mga mata, tuluyan ko na itong binuhat na parang bagong kasal. Titig na titig sa mukha ko na ako pa itong naiilang sa kanya. Inihiga ko siya sa higaan ko at kinumutan to. Para sa bata, kailan mo makakuha ng maayos sa tulog? Ipinikit na ang mga mata. Ipinikit naman niya ang kanyang mga mata pero yung bibig? Maraming salamat, Benedict, sa pagkain at sa kapagpapatuloy mo sa akin dito sa silid. Shhh! At bago ko umalis sa mahigaan, kinuha ko muna ang phone ko sa may bedside table at tinayaan na nga munang makatulog si Jessica. Tinawagan ko ang bago kong sekretarya, kinumpirma nito na naghihintay na ang private plane sa akin. Ano mang oras ngayon, lalabas ako sa mansyon. Ipinagluto ko lang sa Jessica dahil sa ginawa niya para sa amin ni Celia. Sa pagkumbinsa kay Grandma na kailangan kong puntahan si Celia. Dahil hindi talaga ako naniniwala na patay na si Celia. Buhay pa rin siya. Tuso nga si Manuel pero kilala ko ang pagkatao niya. Mahanap kaya ni Benedict si Celia? Buhay pa kaya talagang doktora? Ano ang mararamdaman ni Jessica kapag nalamang tumuloy si Benedict na hanapin si Celia? Iyan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.